Ano nga ba ang marketing automation para sa mga baguhan? Sige nga pa-comment kung ano po ang alam nyo about marketing automation. Kapag narinig nyo po yung two words na yan, ano ang unan yung naiisip? So pag sinabing marketing automation guys, ito yung paggamit ng software para sa mga repetitive na marketing tasks. Kunwari, uh, pagsisend ng emails, pag-post sa social media, and even yung pagmamanage ng mga ad campaigns, ayan, uh, ginagamitan niya ng marketing automation. Gumagamit tayo ng software para magawa natin ang marketing automation sa mga bagay-bagay na nabanggit ko. Okay, so yun na po. Tapos na yung live natin. <laughs> Nasabi ko na yung kailangan ko sabihin. Yun lang. <laughs> Meron na ba kayong mga napanood na guides or narinig nyo yung marketing automation? Hindi man sa akin, kahit sa iba, let's say sa client, ganyan, or sa mga job postings, nakita nyo na ba yung parang nakalagay sa job postings na looking for an expert in marketing automation, o kaya sa mga email marketing platforms like MailChimp, Active Campaign, Go High Level, HubSpot. Was there a chance na may nakita na kayong ganun na kinakailangan ng mga clients para dun sa trabahong ino-offer nila? Kung sakali man na may mga makita kayong clients na nagpo-post ng trabaho online like sa Upwork, sa, sa OLJ, and even sa mga agencies, which is actually magandang bagay. Marami na ako napansin lalo sa LinkedIn ng mga kumukontak sa akin and they're looking for someone who can handle those tasks na may kinalaman sa marketing automation. Magandang bagay 'yun kasi for me mal naging magandang opportunity 'yun sa akin at yung skill na to nung natutunan ko siya ay talaga bukas ng maraming pinto sa akin. Especially if you're looking for non-voice job, flexible schedule, ayan, kasi as you can see, anytime I can work, and pwede siyang full-time, pwede part-time, pwede per-project, tapos pwede ko pa siyang magawa kahit nasa ang lugar ako, kasi hindi naman to nagre-require ng na sobrang taas ng internet. I mean, basta nakakabukas ka naman ng magandang internet, di ba? Yung hindi naman yung, kumaga parang hanggat hindi naglalag, di ba? Hanggat na-open mo naman yung website, eh, carry siya, carry. So, kahit bisa nasa bakasyon ako, pag kinakailangan ko mag-work, Now, hindi ako masyadong mahina yung internet talaga. Although, medyo malapit naman na sa dagat. Hindi malakas yung internet pa eh. So, I'll try to sign in na lang. Kahit sa email daw ako makasign in. Pero sa phone, okay naman. Kahit papano na kapag chat sa messenger. Pero sa Gmail, hindi ako makalag in. Ayan. Hindi na naman kami internet, kaya lang hindi din talaga ako makakonek. Mayroon pa naman akong kailangan habulin sa trabaho. Hindi nga hindi pa rin ako makasign in. Sa gabi medyo malakas ang signal, so malamang gabi ako magtrabaho. Mag Tapos bukas uwi na rin kami. Nananapan muna namin ang signal yung internet para... Ayun, di ka, verify ko muna. Wait lang, huwag muna hugutin. Verify ko muna. <laughs> ano mo nga sa akin itong gagawin, dadi? yun, makakapag-work pa rin ako. Basta dala ko laptop ko. And sometimes, I can just use my phone kung kailangan Nabubuksan ko pa rin naman yung mga email platform na yan para kung may mga quick tasks uh, na may kinalaman sa marketing automation and I can still handle those tasks for the client. Pero siyempre, as much as possible, hindi ako mag-work sa bakasyon. Di <laughs> ba? Kaya ako bakasyon eh. <laughs> ma'am si Janet. Ayan, shout out, shout out, shout out. So, ano ba yung example ng marketing automation para sa mga hindi pag ano nakakaalam? Uh, for example, meron kang nakitang website, di ba? Let's say, nagbabrowse ka. Tapos sa website na yan, may makikita kang parang maliit na form. Sabi na sa may ano nakalagay, either contact us, o kaya get in touch with us, o kaya parang newsletter form, di ba? Merong kung saan ang ng iyong email address and name para daw mapadalan ka ng kung, mga, kung may mga updates sa website nila, sa business nila, ay eh mapapadalan ka ng mensahe or ng mga ano, promo o kaya ano ba ba, mga PDF, libreng PDF, libreng guide, ganyan. May mga gift daw na ipapadala sa'yo. So anything that you need to sign up, pag nag-sign up ka, kung mapapansin mo, meron kang receive na parang welcome email, And then sa mga susunod na araw, meron mga yung mga pinangako sa'yo ng mga updates and newsletters or mga promos from the from their company, from their business, 'di ba? 'Yon, that's an example of uh, marketing automation. So isa lang 'yon sa maraming pwedeng maganap with marketing automation. So ako As a marketing automation specialist, gumagawa po ako nun. That's part of what I do as a specialist. Malinaw ba yung part na yun? Okay, kung ano ang marketing automation, ano ang halimbawa, at paano ko siya napakinabangan yung opportunity na yun. Kung may tanong kayo, i-button nyo lang dyan sa comment section, okay? So, paano nga ba natin maa-unlock yung potential ng marketing automation? Kasi marami tayong pwedeng magawa talaga. Bukod sa sa magandang kayang ibigay nito sa atin, lalo na kung tayo yung mga home-based ma, mga nanay, na naghahanap ng mga ganitong trabaho na, di ba, kadalasan, nahihiya tayo mag-call. Yung mag-call sa client, meaning yung para tatawag tayo or sila tatawag sa atin. Pero, of guys, nagko-call -nag din ako, especially if, I have to have a meeting with the client. Ganon lang, ha? Pero hindi yung parang appointment setting na kung saan kailangan ko lagi magtawag. Ganon. Hindi. Okay, hindi. And I even explained this to my other videos sa YouTube kung ano lang yung ino-offer ko talaga. Paano ba natin ma-unlock yung potentials ng marketing automation para sa mga freelancer? Siguro pwede natin i-maximize yung mga benefits ng marketing automation. Actually, marami. Maraming benefits. And isa dito yung makakapag-save ng time. So, kunwari, sa personal na lang natin, let's say, tayo yung gumagawa ng marketing automation para sa sarili nating business. So, kunwari, yun mo naisipin natin. And you can also relate the same kapag sa client mo naman siya gagawin. Okay? Kasi, lalo na kung beginners tayo, madalas, wala pa tayong client na tutulungan, di ba? And minsan nga, hindi pa nating kilala kung sino yung gusto nating tulungan ng mga clients. ba? Diba? Minsan, ina-advise ina din niya na ibang ng ibang mga coaches or ibang freelancer na nagsasabi sa atin, ah, you have to look for a target market para malaman mo kung sino yung dapat mong tulungan. Which is okay. Kung magandang advice yun. Pero paano kung hindi mo kilala? So kung wala ka pang alam ah uh, na kung sino yung tutulungan mo, pwede ka mag-start sa sarili mo. Okay? So kung ikaw yung client mo, di ba Anong uri ng business kung sakali yung pwede mong gawin? So kahit imaginary lang, let's say, ikaw ay may bakery, di ba? O kunwari, may baking business ka. Paano mo ngayon gagamitin ng marketing automation para makapag-unlock ng mga potential income or potential market, di ba? Paano ka magkakaroon nun? So, pag-practice mo na yung sarili mong business. Now, yung mga benefits na babanggitin ko, ilan lang to guys ha? Ah? Kasi marami pang benefits and in, I even discuss it sa mga course natin o yung marketing automation challenge na pang beginner at pang VIP and even dun sa mga videos natin about marketing automation. So, binanggit ko naman itong mga to. So, kuha lang tayo ng ilan. Marketing automation can save you time by automating tasks. So, ibig sabihin, yung mga bagay-bagay na dapat ay manual, like kanina, di ba, ang example ko is kapag ka magsa-sign up ka sa newsletter ng website ng iba, di ba, pag nag-sign up ka, imbis na padalhan ka ng tao ng email, ematic ang mangyayari. Magiging automated. Kung, kung i-relate -re natin to sa clients, di ba? Let's say, ang nag-sign up dun sa newsletter ay isang libo o 1,000 contact. Mahirap magpadala ng isang libong email ng paisa-isa. Kasi hindi naman laging sabay-sabay sila nagsa-sign up, di ba? Kasi kung sabay-sabay yan, pwede mong kuhanin lahat ng information at padala ng sabay-sabay. As in bulk, di ba? iba blast mo yung email. E paano kung isan libo, pero magkakasunod lang siya? So, aabangan mo ba lagi yung iyong Google Sheet? Titingnan mo ba isa-isa kung merong may pumapasok na contacts at padadalan mo isa-isa? Guys, mahirap yon, Di ba? <laughs> Yan lang bababantayan mo sa buong oras mo, buong maghapon, di ba? Hindi. So, as much as possible, we want to maximize the use of marketing automation para automatic na magpapadala nang email na ine-expect nung taong makaka-receive who signed up dun sa form mo, sa newsletter mo. Isa yun sa pag-automate ng task, okay? Ano pa? Improve efficiency by streamlining processes and boost revenue, di ba? By helping you reach more customers and more sales. So, kung na-automate mo yung task, di ba? Siyempre, mas mapapa-improve din nun. Magiging convenient sa'yo at dun sa taong makakatanggap. Kesa ano ko na rin, lang ka sa pagpapadala ng email. Yung dapat na pag-welcome mo sa kanya, it took you two days kasi busy ka, lalo na kung nag-weekend pa. O, nag-sign up siya ng Friday night. Eh, Friday night, nagpa-party-party ka pa. Party-party, <laughs> di ba? Eh, hindi, hindi mo na na-check yung ano, kung may nag-sign up. So, sabi mo, ay, naku, weekend, wala akong work, wala akong work. So, yung simpleng pag-welcome, inabot pa ng Monday hapon, kung magang gumawa ka pa ng breakfast, nagluto ka pa, namalengki ka pa, wala na, di ba? So, may, paano kung may promo pa lang yung, yung gusto mong isend? So, ang tagal, di ba? E, paano kung may lakad ka pa pala ng Monday and hindi, hindi? E, paano kung wala kang assistant? O, di, walang gagawa ng para sa'yo, di ba? Ano pa? Ang benefits din kasi kung magagamit natin at pamamaximize natin yung marketing automation. Of course, that can uh, boost the revenue. Hindi lang sa'yo, especially kung sa clients mo din to ginagawa. So, kung magiging automated ang lahat at magiging maayos ang proseso ang gagawin mo, yung automation mo, magiging mailalatag mo ng maayos, syempre, eh, maaaring lumaki at uh, mas uh, mag-increase, mag-boost yung inyong income. So, kung gagawin mo sa business mo, makatutulungan ka nito para laging merong clients na ba yung maganda yung magiging experience niya ba kapag nag-sign up pa lang siya sa iyo, 'di ba? So, ina nga mapapadala mo siya agad ng welcome email, yung mga promos mo, yung mga discount codes mo mapapadala agad. Kung nag uh, kung kung rin nagpunta siya sa website mo, meron siyang tinignan na product, nilagay sa cart, 'di ba? Kunarin nasa shopping kayo, nilagay sa cart eh nag-abandon siya. After 3 hours, 4 hours, pwede ka mag-follow up, 'di ba? Oi Baka nakalimutan mo yung binibili mo na, ano, na pangkulay ng buhok. oh ano mo na, bilhin mo na, may discount ka. So, kung sakali nagbago yung isip at bumili, o, oh, the income na yun agad. Eh, kung wala kang automation, ano mangyayari? Wala na, miss na yung opportunity na yun, di ba? So, ilan lang po yun sa mga benefits na magagawa mo kapag ginamita mo ng marketing automation for you, especially for your client's business. Okay. So, ang magagawa din natin, di ba? Ayun, na highlight ko na yung benefits ha. Ngayon, <laughs> wala ko <akong> bigla. <bigyan. laughs> sandali guys, sandali. Kailangan yung aking energy. Wait lang, wait lang. So, di ba kanina, benefits of marketing automation for freelancer yung pinag-usapan natin. Next is, pwede nating pagkakitaan yung skill. So, hindi mo lang siya ginagawa para sa business mo pwede mo pang pagkakitaan yung mismong skill, yung marketing automation, 'di ba? As a freelancer. Which is yun yung ginagawa ko, 'di ba? Hindi lang siya hindi ko lang ginagamit yung MA sa sarili kong business. MA na lang para mas maiksi guys ha. Hindi ko lang siya ginagamit para sa sarili kong convenience, kundi ginagamit ko rin siya para pagkakitaan. Paano? E eh, di syempre, ino-offer ko yung aking skill or service sa ibang tao. Which is kanina, di ba sabi ko, paano kung gagawin mo naman to to help other businesses or other clients, di ba? Now, sabihin natin, Ma'am, si, paano yan? Eh, hindi ko pa nga alam kung paano ko ba matututunan ng marketing automation, di ba? Yun nga, yun eh. <laughs> Ako na rin na sa sarili kong sinabi ko, di ba? Kaya nga, kailangan mong matutunan ito. Kung paanong paraan, nasa sa'yo na to. Kasi, pwede mong tulungan yung mga clients na, di ba, ikaw sa sarili mo, sinetap mo, inayos mo, inaral mo ang marketing automation para ma-set up mo yung mga automation mo, ganun din ang gagawin mo sa ibang clients. And babayaran kanila para sa in-off, para sa serbisyo mo. Pwede, pwede kang kumita, di ba? Now, ano ba yung mga pwede natin gawin? Ito, ilan lang din, ilan lang din po na mga pwede natin gawin to help them. Kasi marami ka pang pwedeng gawin. Okay? For example, Diba kanina sinabi ko yung pag, yung form na kung saan nag sign up ka, nag nag-register ka. Yun pwede mong i-offer sa mga client. Ano pa? Yung pag-create ng mga email sequence, yung mga email sequence yung parang sunod-sunod yung email series. Eh meron din ako tutorial niyan sa YouTube pero mas na-discuss ko 'yan sa ating Mac Beginner Challenge, okay? Or Mark Mac Beginner Course. At lalo na sa Mac VIP, okay? Which is Marketing Automation Challenge kaya Mac yun na nga, yung pag-create ng mga email sequences, pag-setup ng lead nurturing workflows. Ibig sabihin yung parang workflow, sunod-sunod siya, depende sa kung ano yung kondisyon. Malalim ba guys? Pero kunwari, nag-click siya, ano gagawin mo kung nag-click yung contact ng link? Diba kung ano, pumindot siya, ah, ito yung, ah, nagbasa siya ng email na pinadala mo, tapos sabi, click this link. Kung nag-click siya, ano susunod na mangyari? Kung hindi siya nag-click, ano susunod na mangyari? Yun. Okay, so, kaya nating set up yan and tinuro ko kung paano yan masiset up. Pag dito natutunan nyo, as in, you're really unlocking the opportunity kahit beginner pa po kayo. Okay? Ano pa? Ma matutulungan din natin yung mga clients para ma-optimize yung kanilang mga campaigns, yung kanilang mga emails, yung workflow nila, yung even yung kanilang uh, mga forms, mga landing page, anything that we can help them na may kinalaman sa marketing automation, pwedeng pa din pwede nating gawin, 'di ba? Para mas maganda yung results. Kasi at the end of the day, syempre, kung bakit ba natin sila tutulungan? 'Di ba gusto natin na mag-increase yung income nila, yung magkaroon sila ng mas alive and engaged na customers or contacts, yung may mga repeating customers sila, 'di ba? Kung i-relate -re mo sa sarili mo, gusto rin naman natin yung mangyari sa sarili natin. And kung magagawa natin sa sarili natin, magagawa rin natin sa kanila, di ba? So, we're making money as a marketing automation freelancer using marketing automation skills. As soon as they sign up to your list or as soon as they are, they are added to your list. Now, if you want to change that, just let me know and I can just adjust the timing. And then after the second email next week, I will update this too. Instead of three days, it will now be one week. Diba tinanong ko sa sarili ko? Kasi hindi nyo naman ako matatanong, diba? Paano ba pa, patututunan yung marketing automation kasi nalaman niyo na ano yung mga pwede mong i-offer na tasks, 'di ba? Ano yung mga sining mga possible mong tulungan, 'di ba? Iba-iba naman kasi yan, depende sa niche mo, depende sa target mo. So kung wala ka pang target, start start sa sarili mo. Kung meron man, uh, kung may mga isip ka na, siguro isama mo ko na mga may kinalaman sa health, mga kunari, coaches, content creators, real estate, mga agent sales, agent brokers, any type of businesses na and any type of clients na sa tingin mo mga ngailangan ng marketing automation. Which is, madalas, lahat sila. Parang lahat ng mga business and clients na gumagamit ng emails, pwede mo silang tulungan. Di ba? Ang ganda, di ba? Now, sasabihin, Bamsi, paano nga namin 'to matututunan? Uh, meron meron ba mga free resources? O ako na sasagot din. Siyempre meron, di ba? Meron mga pre-resources online sa YouTube. Eh, ako nga mismo, meron din naman akong tutorials, di ba, sa online. But, isang way din para medyo mas mabilis-bilis pa at mas guided ka, mas mas may direction ba yung gagawin mo is through online courses. And yung mga workshops, and yung mga hands-on experience. Ah, uh, ma-add yung last name, first name, email address dun sa active campaign sure na. yun na ba yan? Ito siyo. Mm -hmm. Sige, pa-check pa da out uh, pa-click. Pede ko pa-click sa active campaign. Okay, na, na lang dito. <laughs> yung isa po. Ayun Ay, sa Zap. Ah, okay. i <laughs> Bawal sumilit yes. ng ano ha, yung info na nakuha na ni active campaign na, Yun na yung sagot eh. Bawal Eto. na. Sige po, continue. <laughs> okay. Ay, then, then... Continue. Le? I wait lang po share. sorry, sorry. Ten. Nine. <laughs> <laughs> Eight. Seven. Six. Ay, pala nito po. Five. <laughs> Four. Yan ang brainstorming. Kaya ayaw niya mag-brainstorm eh. Four. Uh, Three. Check. Correct po yun. Two. One. <laughs> Nakaka-excite na. No? Sure na kaya? Final answer? Final answer. Anong final answer nyo? Makukuha lahat ng info o hindi makukuha ang lahat ng info? Yung sinabi mo kanina, email lang. Makukuha lahat. Makukuha <laughs> lahat po. Makukuha lahat. <laughs> Halaga. <laughs> Sige, teka. <tinga. laughs> Which is recently what I uh, what I did with other students. Nagkaroon kami ng live workshop hands-on workshop. Although online, di ba, na na kami, ah, uh, meron na kong course para, and ako, as, as your coach, ah, uh, pwede ko kayo mag-guide, matulungan, para mas mabilis yung proseso nyo at may apply nyo na agad. Walang mali kung mag-free mag kayo, kasi ako mismo, nag-free din naman ako. Nag-start naman ako ng walang training-training sa mga ganito. But then, ah uh, kung lalo na kung gusto niya nang matutunan nito at may apply siya at may offering skill ng mas mabilis para mas mabilis ba yung balik ng posibleng kita mo na, di ba, lalo kung kailangan mo na, eh, mas maganda pag meron na kayong uh, aaralin na course or workshops, di ba? So, sabi ko nga, nagkaroon kami recently ng live workshop. However, since maraming mga ka-homebase kada tayo na na hindi naka-join doon sa live and hindi rin naman ako makapag-live makapag -live ngayon ng mga workshop kasi meron pa akong students for marketing automation challenge ng mga VIP. Yung workshop na live noon last time, kinuha ko siya and inayos ko siya para doon sa mga ka-home kada natin na gusto kahit recorded na pwede nilang practicein, panoorin anytime. 'Di ba? So 'yun yung ginawa ko. Ayan. Tingnan nga na kung mahanap natin sa design templates yung gawa mo. Ayan. So, nasa campaign templates yung ginawa niya. Lalo na kung gagawa kayo ng automation. Kasi ito, campaign lang to. Paano pag automation na? Yung email automation na yan, sa una lang akala mo mahirap yan. Pero once na nag-analyze ka, naintindihan mo na, ang next na gagawin mo is paano mo na lang ito bubuin. Di ba kanina nabanggit ko yung pag yung mga unlocking your potential as an MA freelancer. Isa pa po, meron pang isa. Scaling your MA freelancing business. In what way? Considering na gumagaling ka na, nagkakaroon ka na rin ng maraming clients, marami na pumapasok na order sa iyo, maganda na 'yung opportunity as in marami na nakaka-recognize ng iyong skill as an marketing automation, marami ka ng projects na tinatanggap, hindi na kaya ng kamay mo lahat, di ba? Puno na ang iyong plates. Why not? Kung kaya mo ha, pwede kang mag-hire ng mga members. Kasi ito, before ginawa ko ito, kaya nag-stop na ako kasi nag -s -s nag-scale down na ako. Or, mag-hire ka ng members mo na pwede mong pasahan ng ibang task. O kaya, kami sa VIP, yung yung parang spillover ba? Yung ibang kaya mo, yung mga tasks na hindi na kaya ng iyong powers, hindi sa hindi mo alam. Kundi hindi na kaya ng time mo, hindi mo na kaya, <laughs> kaya i-handle, pwede mo nang ipasa. It's up to you if you want to pass it without uh, additional, yung pera, walang, uh, walang, ano, walang additional na bayad, or pwede mong parang may percent ka, di ba? Which is another potential for you. Di ba? Yun yung isa sa pwede mo pang gawin as a marketing automation specialist or freelancer. Di ba? Kung meron ka ng team, pwede kayo mag-target ng ibang market. So, kung ikaw ay naka-focus lang sa health, baka kaya nyo na rin mag-offer ng marketing automation sa ibang niche like may kinalaman sa real estate or food, restaurants, ganyan. Anything na nangangailangan ng marketing automation, baka kaya nyo na rin i-handle. So, mas malaki na yung revenue, di ba? Mas, ma mas malaki na yung potential income nyo pa. Iba-iba na yung ino-opera nyo. Baka kami maging agency pa kayo, di ba? Di ba? So, pwede siyang maging magandang potential for your marketing automation business. Hindi na freelancer as business na, di ba? So, yun ang ilan sa mga potential na maari nyong magawa, maari nyong makaharap, di ba? matanggap, makuha with your marketing automation service or skill. Okay, so if you have any further question about the baby steps, and even yung parang kung full cash naman po kayo, and even yung Mac VIP, Ayan, pwede po kayong mag-comment dyan sa baba. Uh, ilagay nyo lang po yung inyong mga questions and clarifications and uh, yun na. Bye-bye guys. Bye-bye. Bye-bye.